So, hello guys! Welcome back to my channel. Gagawa na naman tayo ng panibagong video. Kasi, ilang months ako hindi nakagawa ng video kasi nahirapan akong gumawa ng content. So, ngayon, nakaisip ako ng content since, you know, she's here. So, ngayon, this is it. So, please enjoy watching. So for today's video, I will be yaya for a day. Kanino? Kay Dane. So I will be yaya for Dane's yaya. Ano ba talagang proper na title? Dane's yaya for a day. Bahala na. Basta yun na. So, bakit ko ito naisip? Kasi, on the spot ko lang ito naisip. Kasi kanina, bumili ako ng snack para sa amin. Tapos nakita ko si Dane na kinakarga ng mama niya. So, hiniram ko muna siya, diba? Tapos ngayon, habang nandito kami sa kwarto, before kami pumunta dito sa kwarto ko, parang, ang tawag doon? Kung baghawaray, inugay, parang pinaglaruan mo na siya ng pamangkin kapatid ko. So ngayon, dito na kami sa kwarto. So naisip ko ang Dane's yaya for a day. I mean, hindi naman ade kasi hapon na tayo. So, I think baka kunin siya ni Candy ngayon, which is mama niya. So, for an hour. Dane's yaya for an hour or hours na lang yan. Kasi tingnan natin kung ilang oras siya nandito bago siya kunin ng kanyang mama. So, before that, para maging formal ang ating challenge for today, tatawagan natin si Candy para magpaalam na Dane will be my guest for today. So, wow! Watch out. Ayun, nandito na tayo. Tatawagan natin si Candy. Pero, si Dane, nandito na. Oh, Dane. Sorry sa Dane. Hello, Dane. Dane, hello. Hello. Hello, welcome to my vlog. Welcome to my vlog, Dane. Hello. So, tatawagan natin ang mama niya. So, nandito na yung cellphone. Nandito sa Candy. Saktong-eksakto. Online siya. So, tatawagan natin. Candy! Dere! Adi kata kwarto. Adi kata kwarto. Adi kata vlog. Oo. Dere, kay nakauna-una ako. Asari ako, I will be Dane's yaya for an hour or hours. Depende kung sa Dire a day for an hour. Pwede gapon yaya for a day na lagi hapon. Dire ba for an hour for day? Okay, for 2 days na, for a day na la. Okay na ito. Oh, sige ako rin. And then, adi ba yan eh? Adi katak vlog. Man. Adi ka pa din. Adi ba? Adi ka pa din. And then, chat na lang ako kung tika-adi ka na ha. Balay pagkuha ka din ha. Oh, sige, go. Bye. Nagsasarat lang ka to, M. Sige, go. Love you, baby Dane. Sige, go. So, ayun guys.
Pinayagan na tayo ng Mamay Day. So, let's start. So, guys, let's start taking care of Dane. Start nagbantay mo tayo. Adi ka. Baru nagtagis na yun. Warin na, baby. Naman. Ayaw, hindi ako nag-vlog. Nagpa-vlog ako. Pwede na parang pwede na kaya niya vlog. Ang di mo rin katuhan niya vlog. So guys, for the information of everybody, ngayon lang nagpakarga sa akin si Dane. Mula kanina kasi iyak ang bata. Gusto lang niya ganito. Gusto lang niya ganito. Da-da-dan. Da-da-da-da-da-dan, ta-da-dan, ta-da-dan, ta-da-da-da-da-dan. So guys, nagpasensya nyo na man. Pagpasensya nyo na yung coverage ng aking vlog kasi alam niyo na parang ina-adjust ko yung mood ng baby na to. Hello? Hello? Hello, Dane? Oh, yes. Kanina. Hindi, guys, talaga. Ito mga sabi ko. Hirap bang alaga ng ta-da-dan-tan, ta-da-dan-tan, ta-da-dan, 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 ta-da-dan-tan,
guys, alam ko bawal po to, pero for the Cocomelon lang po tayo. Huwag kang mag-ano dyan kasi so ayun yung guys picture na lang tayo. Nakaniyabit mo na akong gitaan. Picture na lang po tayo. Mag-snapchat na lang tayo. Ganda. Oy, ay. So, hello vlog! So, ang daming kiddos dito, oh. Ang daming kiddos. So, nandito po si Dan Gray. Ah, sorry, Dan Gray. Hello, Dan Gray. Hello, vlog. Say hello. Hello. Hello, vlog. Hello, vlog. Hello, vlog. Akala ko si ano lang, si Dan lang. Parang kayo lang yung ano. Hello, baby day. Hello. Hello. Hello, baby. Hello, din ulo. Do you want tinapay din? I will give you some. Tagutan photoshoot lugoy din. Hello, baby din. Ha? Ikainin. Ikay. Ang ganda ba? Biyag lang ba yan? Gusto ikay? Bakit ako kay kanina? Hello, baby din. Gusto ikay? Ano ba yan? Ano ba talagang pwedeng gawin yun? Para kay Day. So, naisip ko kanina, pwede siya naman bigyan ng baby photoshoot. Anong tawag doon? Parang ganyan, baby photoshoot. Kasi yun, baby photoshoot. So, gawin na. Alam ko magiging mahirap ito, pero kasi yun, malikot. Pero, let's try. Bibi ikay. So guys, nandiyan na si Baby Dane. So, we will put some stuff para sa kanyang photoshoot. Sana maging successful. Di ba, Baby Dane? So, may mga kagat siya ng lamok. Say hi. Say 1, 2, 3. Hey, Baby Dane! Baby Dane!
nagbididi. Soda rin, soda rin. Baby din. Check. So, yan guys. Diyan lang muna siya. Parang happy siya dyan. So, yan ang brother ni Dane. Si Dan Gray. Hello, Dan Gray. Hello, Dan Gray. Say hi. Hi. So, yan. Yes. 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 So, oh, parang mag-start na siya naman. Very calm na si Abby. Parang, yes. Ding. Hello. Welcome to my vlog day. Lalo na pag lumaki ng ganito tulad ni Dan Gray, di ba Dan Gray? Ha? Abay, mahirap yung mga pero buyagla. So very hyper. Oh, so na ganito na. Ano nangyari sa iyo? Ano nangyari sa iyo, ha? May nabay mo. You're just listening what I am saying, Dane. Hello, Dane. Yes. Hello, Dane. Kumusta ka na, ha? Huwag mo na akong pahirapan, ha? Dane, sa pagbabantay sa'yo. Hello. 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 Hello.
Nahulog na ito niya. So that's all for this video guys, kasi uuwi na si Dane. Kasi hapon na baka siya. Parang malikot na siya. So, dito na lang muna tayo. Hanggang sa susunod na video. Guys, please don't forget to like, subscribe, share, comment, and click the notification bell para update sa aking mga waga. Don't hesitate to subscribe. Comment down below. Subscribe to my channel. Hey, subscribe. Ikaw sino subscribe. Subscribe to my Say subscribe to my channel. Please subscribe to my channel. Hello there. Get it down.